Ginoo, nagpasalamat kami nga niining oras sa pagtuhon. Amo Ginoo dahatag ang pinakamaayo diha kanimo. Dili lamang kay ang among kinabuhi apan ang tanan gani ang kanamo. Tungod kay among giila o Dios kay ikaw mao itagiya niining tanan. Usa Lord, nakita nimo Ginoo kini imong mga katawhan unsa ang ilang kinabuhi. Nga nagkinabuhi ug nagpuyo diha sa pagkamagihatagon. Ug nagpasalamat kami o Dios na ang tanang mga buhat sa imong mga katawhan niini nga simbahan, niini nga church, dili gayon panghawa. Busa panalangin kini maong sa lapi. Ang tanan nga gikuhaan niini o Dios kung asa man dapita, Lord, magpadayon ang imong pagpatugod sa panalangin. Aron Ginoo ang imong mga katawhan o Dios magapadayon sa pagkinabuhi diha sa pagkamasinugdanon kanimo. Dalaygon ka o panalanginan mo ang matag usa uban inimaw sa lapi. Hinigtanan o Dios ang ginahalad kanimo uban ang dakong pagpasalamat o pagbayaw sa imong ngalan pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ayaw sa mga bata kung wala pa sila kanon. Server sa sudan, kaya kaya yao. Yaya susing, ayaw sa bata kung sudan kung wala pa sila kanon. Isipok na labisa. Kaya masukat naman na. Sa kanon sila po na hutukuha. Sa kanon. Na. Para dito tangyang iba. Pwede isipong pati nga nila. Isipong pang labisa. Dalawa nila mag-uot ang kanon. Kung nga may pastor yan, Pastor John! Pastor John! John Tigran! Jojo! Jojo! Si Pastor Libre, asa na? Pastor Libre, special mention nyo ka. Asa na ka? Patakon ka na rin. Pastor Luis Rey.
competition. Sa sunod tuig, dili na din sila mukanta dito sa katong mga ka-level. Ang mudaog next year, ato na sila ibangga sa mudaog. Yeah! Kuniti ang yung titulo, kahit namoy, yung corona, yung bakusin. Huli na. Okay, dito. Proxy na, anak. Okay. So, dua sila. Okay. Naatay consolation prize. Okay. Ako na to, isa na number na nila. Isa number ang nakalaog na? Number 8, number 3, number 4, number... Tawag ko na to, number 1. Number one, namin consolation prize. Number 1. Si ano, si Joseph. Solo. Joseph yun. Solo. Joseph. Joseph! Si! Nanalo ka! Sunod! Dali! Number 2. Dali. Ikita pa Number na 2! Yan! Kanta! Dali! Si! Dali na! Number 2. Number 2! Deal! Number 2. Number 5! Sino yun? Number 2. Okay, number 2? Number 5, si James. Isa pa number 2. Makuha ka sa number 2. Oh. Okay, nakakot yung sinusunod. Please! Third prize. Yun, dayon. 5, 6, okay. Number 2. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, Number 3. number 6, no time Number break. 2. Katuloy kang tao. Okay, kasalain. Number 2. Number 6. Number 6. Oh, balay kasalain. Isa pa. Joel, isa pang Joel lagi. 5, number 5 sa Joey. Number 5. Number 5. Oh. Isa pa yung Joel. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. What? Number 1 sa Joel, wala ako. Wala man ko wala ako. Sino ba Joey dyan? Sino ba Joey? Isa pa. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. 6, nakuha na 6, nakuha na 5, nakuha na 1. 3, 3. Sige, 3. Okay. Naklip na. Contestant sa Joel, atong itagahan ng consolation prize na kanawag na tanan gikan sa contestant number 1 up to 6. Okay, wala na. Dito tayo sa group singing! At pangalanan! Sa group singing! Okay, atong contestant sa mga group singing sa ay contestant number 1, number 2, number 6, 7, 8, 9, naling number 3. Okay. Claim niyo ang inyong mga prize. Okay. Ang akong amigo na si Titing. Asa naman ko, Ting? Ay! Naon na ni mga dahay na napakami na mga tao. Contestant number 1! Contestant number 1! Dili sila makapaniwala! Wala na tayo mahimo. Tama! Bad competition. Number 1, first. Ano ba tayo? Video Pili number 1. Contestant number 4. Ha? Ha? Ano? Mali ko. Ang third prize, contestant number 3. Tama? Patay ko ako ninyo. Mali akong pagkasulat. Patay ko ako sa band competition. Mali akong pagkasulat. Hindi mo ako nakita kanila. Patay Ang ko. tanan na bad contest, iuli ninyo ang premium! Hindi na lang yung karoon nila nga mas mananuhayan ka na natin sa ating guys. Wala kaya sa tulagaw! Okay. Naanay mo yung premium! Asa itong bunker? Okay, bunker!
Okay. Okay. Okay, tapos harap kayo. Harapan. Kanya, namoy tayo. Talihan na inyong mga mata o panyo. Okay, asa naman ito natin? Okay, bankers! Naghatag ng bankers si Quintabel ang iyang gilopan. Ay, dalawa! Husband and wife! Alis na! Meron pa nyo! Kita pa nyo! Isa ba lang mga nagigay sa dikit? Okay, ha? Ha? Una tukin mga couples. Nagkakaroon sa couples with Christ. With Christ tayo. Hindi tayo for Christ. With Christ, inubanan ni Kristo. Hallelujah. Okay. Unya, asal ka mong ka-helper rin. Paniki, kay magandungan, ayaw sulti ang imong asawa, ay umana. Huwag sila sayang kung sa'yo pagkabuhaton. Basta sundon lang nila ang imong pagkabuhaton asawa babae. Okay? Mga asawa babae, wala mo lang buhaton, pag-iyon ang ugo, panditan mo ka, di pagkahon sa ila, o kinsay mo na makaka maurot, mundagan dili ang asawa babae, o kusingin ng Happy Thanksgiving Day. Okay? Ayaw makutala asawang lalaki, kung sa'yo pagkabuhaton, kamunay magsabot niya, okay, ba? Kinsay! Okay? Ano ba mo? Pagkaman yung palit, ipagkawan, mundagan mo niya ang asawang babae, dalon niya ang asawang. Dalon niya ang asawang lalaki, yung bala, dalon rin, unya, musikit sila, Happy Thanksgiving Day, yung kawan, mukis siya dayon. Ang mukis, ang babae. Dini sa tubangan. Okay. Ha? Tama! Ay! Ha? Ibalik kayo? Okay, ibalik! Nagkambiday, sorry! Ang mga lalaki na ang naghanap buhay, muna nga sila ang turnover sa ilang mga kinitaan. Salamat sa mga tabang ng mga bata na nagkakita, ayaw sa paniti! Kanang imong kigunitan, o niya, pag-ridigitsit ko na atong panitan, atong ipakaon sa mga asawa, o niya mga asawa, ayaw mugdul, kay ang bata lang ang mudul nila, ayaw malabig kayo, pasig, magka, okay, ang asawa ang kamot nila, sa likod ang ilang kamot, o niya atong ipahibalo, kaya mga asawang malaki, mga bata, kabalunan na sila sa mga kiliti, o mga amoy sa ilang mga asawa, kabalunan na sila sa Taiwan. Kaya patagatagaan ko sa iyong silingan. Okay! Winnie! Akong sultihan ng mga lalaki na pinilitan sa gikara, palit ko sa itaw na usap, ipag-ay sa palite! Okay, Winnie! Okay! Ang mga lalaki lang mabuduol sa iyong asawa, Winnie! Go! Go! Kiss na yun!
David? Okay. Ano lang mo? Ikaw, David. Ay, ali, nabawin po nyo. Katong pamilya, bawat isa. Okay na. Ay! Pito to, pito. Okay, pero. Okay. Then, panggasolina. Okay. Pamasahe. Okay. Nakuha na. Wala ba? Wala pa. Okay. Meron pa isa. Ay, kaya rin Abi. Ganito na. Kaya rin Abi plus first prize. Thanksgiving Day! Okay. Thanksgiving Day! Plus ka rin pa. Wala na. Okay! Lakbakan. Okay! Okay, mga bata sana! Kailangan tayo! Dito, para kanina! Babae, lalaki! Para kanina! Okay! Okay! Padahal ko ikaw akong judges ha? Okay, Joy. Ikaw man. Okay, galit ko ba? Okay, galit ko ba? Tabangan na lang ka. Magdula ka. Okay, mga bata, ang dula na ito kay Padir, Baril, Pusiba, then Ibor. Okay. Ako na dito. Okay. Dala mo. Andun na ito, maghimot ang aksyon na Padir. Halimbawa, Padir. Taas ang mga kamay, anak. Padir. Mulay Padir, ha? Pag Ibor. Lumilipat na Ibor. Pag Pusil. Bang. Okay, mga reaksyon. Kanya, mamina mo sa inyong leader dahil doon sa inyong reaksyon. Okay? Talikod. Sabutan, leader. Nagulan ninyo sa inyong reaksyon. Sabot mo. Okay, dito. Mag-ikot. Ikot ka lang mo, ikot. Para madali. Okay, ikot. Dilo mo, sabot mo. Okay, sabot. Okay. Asa naman ito itong di papalit? Asa naman ito atong Okay, magsabot mo sa inyong aksyon. Okay. Okay, meron na. Okay. Hanggang 5 lang tayo, ha? Okay. Trial. Diyan na. Harap kayo. Talikod. Sabay-sabay, ha? Sabay-sabay. Ipalabas sa inyong pinag-usapan na aksyon. Okay? Pader, Ibon, at saka Baril. Okay, ready? Pakita sa inyong mga aksyon. Ready? Go! Ano yan? Ha? Kasama na? Pader! Baril! Talo ang Baril sa Pader. Okay. 1 point dito sa mga... Okay. Di ba yung score? 1-0. Okay na lang. Okay, next. Usap. Ano naman? Sabot. Ang aksyon. Okay. Ready? Pader! Ibon, ready? Pagaling ko. Wala pang go. Ulit. Okay, wala pang go. Ulit. Sabot kayo. Gusto. Okay, release. Okay, musigit na lang ko. Go dahil mo, ha? Sige. Okay, na. Okay, ready? 5, 4, 3, 2, go! Action! Ibon at Pader. 2-0. Okay. 2-0.
Okay? Five lang, okay. O, sabot, sabot! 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 Okay, asun dito. Mga yung people, babae versus lalaki, pagpili namin yung dula. Okay? Okay, sige. Tara! 5, 4, 3, 2, action! Okay, padel. Okay, 1, 2, 1. Okay, 2. Okay, sabot! Okay. Okay, ready. 5, 4, 3, 2, action! Ikot, patay ang ibon. Okay. 3, 1. Okay. Sabot. Okay, ready? Okay, 5, 4, 3, 2, action! Ay, padir ibon, talo padir. 2, 3. Okay, sabot. Usap, operasyon. Okay. 5, 4, 3, 2, action! Hindi na baril sa pader. Maubos ang bala. Okay, 4, 2, okay. Sabot. Okay, ready. 5, 4, 3, 2, action! Patay ang ibon! Ha? Padir. Okay. 3, 4. Humabol. Okay, what's up? Salam. Okay, ready? Oh, what's up? Sabot. 5, 4, 3, 2, action! Ayan. Ibon padir. 4 all. Magandang laban. 4 all. Manalo. Okay. 5, 4, 3, 2, action! Patay! Ay, nanalo! Mili! Okay. Gunit yan yung sakot. Ang itahan niyo ang bunkers kay Nawala. Walay akong solusyon. Kaon lang mo, kaya natin dagang pagkaon. Oh, ang solusyon. Kaon. Kaon lang, okay. Sige, asan na ito? Hanapin niyo si ang bunkers. Hanapin niyo bunkers. Bunkers! May nanalo na. Daplin na mo. Young people.